na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikraming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Good morning po sa Indugabos. Welcome sa programa Aramon niya ito kanya pong aldaw na in Friday. Biyernes po nganyan, sabi kang iba, thanks God, it's Friday. 9 de Julio. Yan. Para po sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, ako po si Mardela Daingiba Sadit Sana. Pero tiyan. Iriba na po kita hanggang 12 o'clock kita nganyan. Para po sa mga istorya, sa mga pangyayari sa palibot, kasabay na po dyan siyempre ang pagkikipag-ulay nyo to sa mga tawang nasa likod ko mga bareta. At siyempre ang bulis kan impormasyon na padagos ng pinagkakalap kan mga pagriba nyo to sa Mega Force Patrol. Tanganing may balangibog sa Banuaan na sinmapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District, nakaprangkisa si Pading Jimmy Nasalita. Sa 1st District, kasabay niya to dyan Pading Jomar Bien. Mandang yaon sa Daraga area ang Tito ng Albay, sa Banuang Sutil, Renz Luna. Sa Old Albay District, as in sa southern part, ka mga barangay sa Legazpi, yaon po dyan partner Alar Mario. As in digdi sa palibot, kan Legazpi Port District, yaon dyan mga tugang si Ans Galero, ang babaeng walang pahinga, tandem ang mata ng bayan, Henry Boy Mata sa mobile. Mandang duman sa production o kaya sa Regional Center site, kasabay niya ito dyan The Flash, partner Luwens Bursi Barzena, para po sa mga istorya dyan. Kasarabi ang mga pangyayari sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Technical side, kasabay ito dyan Ronald Baldo 2022. Mandang yaon man sa DCGB Social Media Department at sa mga pag-iriba at sa mga IT, sina Arven at saka Richard. Sa production assistance ang kasabay tayo dyan Angel Mustasa, ang gaganda ng sound. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan. Sana po okay ka mo sa inman ka mo sa mundo. Keep safe mga kapako Bicolano. Duman po sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga nasa banig ng karamdaman, nasa harong, nasa COVID facility, mga nasa ospital, sana po maray na kita makabalik sa tuya po na oral daw na pinagigibo. Sa mga misis na nagluluto, nagagaro-aro, rekas antod to na naman, sarap-sarapan ang mapremyuhan. Alright, o bueno, mga tugang huwag na tayong patumpik-tumpik pa po na niya tutusan rangkada ka mga istorya hali po dyan mga tugang sa luwas. Ang babaeng walang pahinga nasa linya. Ans Galero, good morning. Panglimang aldaw na. Wala panlima na. Kaya pa. Ayos na. Ayos na ayos. Ayun. Hiling ko nga sa iyo, mas lalo kang bumalasik. Oo naman, Parang siyempre. kahit 7 bundok kaya mong akyatin ngayon because of the additional power in your body. Pero yan kung
ako ugakan magtukad kay bulod. Aram mo para day ka ugakan, Ano? lessen your intake of carbs. Oh. Palong ko daw. Ayan. Kaya sa ika-anom na regulasyon. Regulasyon. Alright, kumusta dyan, Tabians? Anyway, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, suportado kan gobyerno provincial kan Albay, ang programa kan Department of Education na Brigada Pagbasa. Ini dahilan saan gobyerno probinsya katuwang ang sanggunian palalawigin kan Albay asin ang Albay Provincial Library and Information Center makondusir pun ngayon na bulan sa Oktubre 2021 o kaya sa mga maabot pang mga bulan ni na book pantry. Usog sa impormasyon, ang book pantry ini bilang selebrasyon o bilang parte man kan pagselebrar kan National Children's Book Month kung saan ang gobyerno provincial kan Albay sa pagi na nga ni kining Albay Provincial Library and Information Center imatausinda nin mga gamit na o nagkagaramit na mga libro sa mga interesadong eskwelahan asin man mga public libraries di sa probinsya kan Albay. Ilang parte man kan nasambitan ng book pantry, bukas man ang sa indang opisina para sa mga pribadong individual o kaya grupo na muyaman magtabang sa gobyerno provincial sa DepEd na magtauman magdonorman kan sa indang mga libro. Sinabi ko niyan kan nasambitan ng opisina na nagalaom sinda na dakulan mag-aprobitsar o kaya makisabay sa programang ini dahilan na naglalaom sinda na talagang matawanan ni na prioridad ang pagbasa kan mga kaakian lalo na ini mga nag-eskwela sa mga o sa panahon na ini. Sinabi man kan gobyerno probinsal na sinda naglalaom na talagang dumakulman ang mga personang interesado sa nasambitan ng bagay tangani na mas maibusol pa kan Department of Education ang programang Brigada Pagbasa. Brigada Pagbasa. Yes. Ayun. Ano yan? In time with the celebration kan National Book Month. Yes, tama. Ini man na Brigada Pagbasa may tema bagay ining bawat batang albayano bihasang bumasa. Uy, bawat batang albayano bihasang bumasa. Yes. Ayun. At oo nga, para mas maraming sumunod sa batas trapiko. Ibaga. Baka ito na ang pag-asa natin. Parang this is in consonance with the campaign ng LTO na road users, ano to? Student today, road users tomorrow. Yung strat na pinunan kay ito ni attorney, director, Lutey. Yes, ako nasa sa ibang lugar ngo Yes, niyan. nasa Region 4 siya. Pero pigpadagos yan kan mga nagsaralida sa iyo, most especially yung mga district offices ninda. Yes, oo. Ayan, okay. And desaro sa mga pinaka-prominente minaprintira dyan, si Ma'am Grace Narojas na auto sa Sorsogon yan. Yes, harap pa yan si Ma'am Grace. Ma'am Grace, alam ko nagantabay ka dyan. Maski nga ako sa Sorsogon, sako ka na kailing. Good morning po sa iyo. Ayan. Okay, di, magayon yan ta ngani na day magpara, pero araw mo dapat talaga may oras ang pagkaput kang gadget eh. Iyo ko ta, limitado sa nako ta. Tayo yan ang nalilingawan na. Pati ang pagbasa, ang nababasa, so style na sa pagbasa sin pagsurat, so style na sa cellphone. Iyo baga. Na kuro lang sa litra. Minsan sobraman sa litra. Tapos may double meaning pa. Yan. Ayan, okay. So, di ano yan, saan gigibuan ang book pantry? Ining book pantry tabi, Sir Mar, di man sa nanis sa indang opisina sa baba baga kang Albay o ning Peñaranda Park. Aha. Bukas ini para sa mga interesadong public schools. Yan. Ano yan? Kumbaga, madonar ka dyan, pwedeng magdonar dyan kilibro na nga ning maitaw sa public schools o yung public schools, pwedeng magdulok dyan para mag-avail kang pantry na yan kang mga libro. Ini tabi, pwede sila magdulok dyan, siyempre may allocation man ito, tabi man gabos-gabos siguro, sa mga eskwelahan may tatao ta, ang saro sa mga tema man gining book pantry gini, kumuha ayon sa pangangailangan, magbigay ayon sa kakayahan. Ayun, no. At huwag ilagay sa shelves lang. Yan, basahin man ginaray. Ang galing, ha? Yes! Nakapatali talaga ito. Indiksyon. Alright, sige. Tabi Sir Mar, ang good news man guna digdi sa alado man kan gobyerno provincial may kinaraman sa programang Brigada Pagbasa man kan Department of Education. With boy, Sumobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much.
Hans Galero with Boy Mata. Yan po, primero nagkada ka mga bareta niya to sa lado lokal. Ayan, ang pagbantay ka mga pangyayari po dyan sa Kapitolyo. So, one of the program is yung pagsuporta nin Bulaos kan Provincial Government of Albay yan sa programa kang DepEd itong Brigada Pagbasa na ang kamautan iyoan mga kakian albayano, mga tugang dapat tataong magbasa. Ayos yan, di ba? Para po ano yan, maging ariglado kita. Kampanahon kaya may stages yung ano eh. Ikanal, nag-agi ka sa katon. Nag-agi ka sa kartilya. Di ba? O yung mga ngunyang kasi, wala. Itangka ito, during our time, grabe na kagurang ari. Kung kaming pingapod na katon, yung kartilya, may mga paratok do ka ito, before we go to the formal school, duman mo na kami pipa-enroll ka mga magurang mi. Tamabuyo man kaming lumaog sa grade 1, matibayo na kami magbasa. Ang katon, yung abakada, ipabasa. Hanggang sa magtataw ka na magbilog, ipabasa na sa muya, so doktrina kristyana. Kabangan kan mahal na Diyos, asin ang kalag, mga tugang, rest in peace kay Manay Nisit na Valera. Kadakol kaming pinagraduan ni Manay Nisit. And ngunya nasa mararay naman na kamugta ka mga professional sa mga kaklase ko duman sa katon. Ang pagbasa, mga tugang, dakulang bagay po yan na dapat na mapanday, mailaog mga tugang sa sistema kang bawat aki. Tangani po na day mawalat. Yan man ang pinaka-purpose ng ba't binuksan yan, okay? O bueno, mga tugang, just have time, mga tugang tangani na maging ariglado. Yan, ilo kay Maritio Caranza, Marits yan, iyo baga ngaya. Ako kay Manay Nisit managkartilya, yugyugununuhan. Sabi ni Cora Balaoro, yes padi, madali on magkaokod magbasa. O yan, sasabi tayo. Kaya lang because of the changing of times, changing of cultures as in iba pang mga mediums, mga tugang, nabago ang ano ka mga aki. Pero kaya ito mararay pa kinit sa comics. At sa comics mararay. Ayun, napagabot sa ano, nako, nasa digital, medyo may konting diferensya. Parang mga nagkakapir ang siguro gifted na mga aki, na di daw nga ni sumanggurang na. Pagabot po dyan sa mga digital, mga gadgets na yan, as in sa paghahanap ng mga sources, may mga matitibay ka na mga aki pa, elementary grades, matitibay na. Pero some, wala akong kaya po na dito tayo sa basic. Di ba? Para inclusive gabos. Okay? Sabi ni Teresita Cobo, good morning. Sharing man si Emma Cobilla Arnaldo. Good morning, Sir Mar. Watching from Santo Niño, Bacon, Sorsogon. Okay? Good morning, Aramon Yato. Sabi ni Ate Flery, Al Carmen Gaviria. Ayan, mga listeners po natin yan sa DCGV News Online Facebook page. Unyan po na pagkaaga, nakaantabay po sindagabo sa lamatong pong Maraytabi. And siyempre, duman po sa mga kabarangay ta, i-like po ninyo at saka i-share para marami tayong magkita-kita sa digital world. Kung di pa nila alam itong DCGV News Online Facebook page, paki-share nyo at invite nyong i-like at di sila magsisisi. Kasi kahit nasaan sila, parang nandito lang sila, mga tugang sa tuya po na lugar sa Albay. Okay? They will be updated of what's happening both local and national and even international. Pwede nilang balikan kung dahil makahiling ng live sa Facebook. Mga tugang, pwede nang balikan yan i-browse gare or pwede rin naman tingnan kami doon sa DCGB live YouTube channel. Para po maski anong oras pwede nung buksan, madagog din doon mga programa. Okay? Ayan po tabi, mga kabarangay ta. Salamaton sa padagos sa pagtitiwala man mga tugang. Okay? And si Agnes na Leoneta, good morning Sir Mar, watching from Anislag, Daraga. Okay? O bueno, mga tugang,
Yan po mga primerong rangkada ka mga information niya tungkol niyan po na pagka-aldaw na ininin Biyernes. And naman po sa mga kababayan niya to, ingat na lang po tabi pirmi. Talaga pong wala pa eh. Wala pa tayo sa kalingkingan. Kasunod finally, mga tugang nakakauta ng figure from the Department of Health. Manong duman sa pighanap ta 2 weeks ago na kung tira ang target na babakunahan mga tugang kang Department of Health Bicol sa iba-ibang kategorya. And good mga tugang ta during the virtual press conference naisingit as inaihapot mga tugang ni Luwens ito po na gusto tang maaraman tangani na mahiling ta kung kumusta ang dalagan kan rollout kang pagbabakuna mga tugang sa Kabikolan. O gusto ko nga ni ko sa probinsya kan Albay tanganing masadit an sa tuyan mas sintorta sa Albay mismo kung anong sistema bakit mahina, di ba? Parang kasi yung mayroong vaccine hesitancy, yung bang pagdadalawang isip na magpabakuna because of bombarded po sila ng iba-ibang mga informations from unverified na information, mga tugang nailing sa Facebook, sinare sa iba-iba, lumakop na kontra sa bakuna. Yan. Di naku ata so pigpahanap ta na sa Bicol, mga tugang, tira niya ako ang target sa sa kategorya, limbawa sa A1. Matindi ning sa A1. Yung mga medical frontliners, kasarabi rin yata yung mga pulis sa kamang uniform personnel, yung target tigdikan DOH, Bicol CHD, 85,506. Pero ang nagpabakuna sa first dose, uminabot mga tugang ni 93,107. Lampas sa target. And then naka-second dose na, mga tugang 52,754. May maganda ng record yan, sabi natin sa medical Pero unian medyo makunyan. Mapagal-pagal pa. Sa A2. Yung A2, ang target mga tugang for the Bicol region, ito yung mga senior citizens, di ba? 440,380 individuals na dapat mabakunahan. Ang nabakunahan na kan first dose, nasa 93,107 pa sana out of the 440,380. And ang naka-second dose na, mga tugang sa bilog na Bicol, 17,310. As of kaswapon po ini, mga tugang na alas araw kaning oras, diba? July 8. Sa A3, ang target, mga tugang, is 368,036. Okay? A3, these are those individuals with comorbidities. Diba? Ang nabakunahan na sa first dose, out of the 368,036, 32,864, mantang ang naka-second dose na is, mga tugang, 7,064 sa A3. Kalawig pa, no? Para ma-achieve tayong herd immunity, napakalayo pa doon sa mga priority groups. Nagalat kami sa A4, pero igwana pala mga tugang na mga nabakunahan kan A4. Kaya pa nagro-roll out sa DOH, igwanang nagkabarakunahan. Reported din ito sa kanila, di ba? Galing nito sa kanila. Ang target is 81,881 sa A4. These are the essential workers, including the media workers, di ba? As in iba pa na nagtatrabaho para gumulong ang ekonomiya, di ba? Ang target is 81,881. Pero hindi pa ito officially nagro-roll out, pero mayroon na kabarakunahan. Ang nabakunahan na sa first dose, 8,574.
Tapos yung second dose, 2,580. I hope na sa mga susunod na mga araw, magpuo naman sa A4, di ba? Because if we are going to wait for A3 and A2 to be completed or makaraniman lamang, pero magkakaproblema sa mga nasa essentials, sa iba't ang paraluwas. Di ba? Remember na sa ngunyan, according to the specialist, na nariparan ni nailing din na nagdadara ng ulakit sa mga harong mga tugang so nag-ooropisida. Iyo, dahil nalusin garo yung guards nila sa saindang protocols, nakalingaw, yun na po, pag uli, dara-dara na. In which, na yan man ang bigkapatanid kan WHO, mga tugang na, maski bakunado ka na, you are still, mga tugang, ano yan, pwede ka pang maulakitan. Diba? And, ang advantage mo lang, taday ka, magagadan. Diba? Tayo ang baga sasabi kong tulong bagay kung nga dapat ka magpabakuna. Number 1, tayo ka magagadan. Number 2, tayo ka magagadan. And number 3, tayo ka magagadan. Those are the 3 reasons why you should be vaccinated. Okay, yun na yan so nangyari, mga tugang, kung ano yung padi, yung mga kababayan tama ka problema. So maski bakunado ka na, pag uli mo nga daradara mo ito, maulag kita mo sa mga kapamilya mo. In which, nangyayari po yan sa palibot. Ha? May mga cases po sa Santo Domingo. Dati wala nang mga kaso, ngunyan padakol na yung nakaaging yung siyam. Gyugo na mo yan. So anom, mga tugang sa siyam, karong pamilya, ang nagdaranal, sunanay. Ang nagtatrabaho sunanay, pag uwi yun, nadala niya. Lahat ng membro ng kapamilya niya, mga tugang damay. Sana ingat po kita tabi, maski nagtatrabaho kita, pasiriguro kita. Di ba? Sana ang mga national government agencies, local government agencies, even private, pagsunod regularly duman sa pigpapatanid, sin pigpapautob kang DOH, kang WHO, para kita makaligtas na kaya na magparalako pa ang ulakit po kang COVID. Okay? O yan. Okay? O yan po tabi, mga tugang, primero nakada ka mga istorya na ito. We will be back. Makalis lang ganun. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayod para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Suminakat na sa 20,922 na overseas Filipino worker ang tinamaan ng COVID-19. Base sa datos kan Department of Foreign Affairs, anong pang OFW ang panibagong kaso ng COVID-19, mantang nakapagrehistro man ng bagong duwang bagong fatalities. Nasa 7,296 ang pigbubulungon yan sa ibang nasyon, mantang 12,381 ang nakarecover, asin 1,245 ang nagadana. Makakakuha ang mga Pilipinong tinamaan kan COVID-19
sa 95 nasyon o territories. Pinakadakula sa Asia Pacific, 1,720 sa Europe, as in Middle East na may 4,521. Yan ang pangalas 11 Bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
Dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko. Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Ha? Mga kabarangay natin, good morning po sa inyo. Mga paraurig, kumusta na kita? Para ipaduman sa Batangas, may mga nadeklarar na mga tugang na COVID-free. Ha? Sadigdiman sa probinsya, Kanalbay, may mga kahagad na so ibang mga LGUs, most especially sa Piyuduran. And I think di sa Ligaspi karon nagpipreparar naman sina Doc Manny para dyan sa repopulation mga tugang ka mga hags. Rinapado ba kita ng gusto mga tugang kan African Swine Fever o ASF na naging dalan para maapektaran sa industriya kasarabay sa pagkalugi kan mga nag-aarataman ng urig na sinakob kan 500 km radius mga tugang o 500 meter radius palan, hindi kilometer 500 meter radius hali duman sa sarong kulungan ki urig na nagpositibo sa ASF. Nagkaigwa mga tugang nin massive depopulation. Ginaradan, maski daing hilang. Basta nakalaog ka duman sa 500 meter radius. So ang ginibo, binayada man kang gobyerno ng tigsiring kumil, kada payo, ay hindi nga ni ko nabayadan na gabos. Tungon niya, naghalat ng go signal, mga tugang kun, ano nga ya, pwede na lamang na makaataman giraray kita ng urig. The other week, nadangog ko, may kahagadan ang ibang mga lokal na gobyerno, mga tugang sa, ano yung ugong na yan? Parang cellphone yan. May kagadan, mga tugang sa DA na kung pwede mag-deploy na ngayon itong Sentinel Pig. Yan nga po Sentinel, iyan ang termino na pig, pigbilog kang Department of Agriculture para i-describe sa sarong bagay o sa urig o sa hayop na maging pan-testing. Kung iyan, dahil na siya tatamaan for a period of time, kanay isip. Pag iyan nabuhay, napigtalaan ng periodo, as in dainin anuman nakahilangan, that will be the time that the Department of Agriculture will say na oy, pwede na kamungaya mag-arataman giraray. Pero hanggat warang declaration yan, mga tugang, dahil pa makakaataman in origs duman sa mga na-identify na mga ASF, mga tugang infected barangays or munisipyo. So yan po tabi, may mga pinagigibong lakdang ang lokal na gobyerno, may pinagigibong man na lakdang mga tugang ang national agency, ang DA, para makabawi. And for those na bakoosan naman sa mga backyard, kung sa Dracula na talagang tinamaan,
igosindang programa na yung secure, di ba? Na makautang ning kapitalon mga tugang so mga nadiskwido sa bangkong pinagtalaan o partner ninda, I think DBP and Land Bank, para makabawi giraray, makaatama ning urig asin makabawi giraray. Pero prior muna yung dapat magkaigo muna ning itong ano yan, pagtutugot ang Department of Agriculture, magkaigo ning go signal kung ikangaya pwede na magatamang kamo ito nga hindi madiskwido. Iyo. Okay, anyway, duman po sa mga kabarangay ta, nakarantabay lang, talaga pong sa mga panahon na ini, na nagpaparada ko lang populasyon ta, 6 million na kita na, from 5 million, mga nakalipas, as of May 1, 2020, 6 million na labi ang Bicol Region, 109 million labi ang Pilipinas. Okay? Based yan sa pinagkondukta mga tugang na pagkalap kan mga datos kan Philippine Statistics Authority. Naglangkaw so alangkaw pa so so growth rate kaya ganyan no ang naidagdag. Pero good for us tama ko makita grabe. Ang grabe ang NCR at saka yung Region 4. Hindi sumay mga at saka yung BARM pang Samoro Autonomous Region, hindi sumay mga pinakadakol na naglangkaw ang populasyon. Nevertheless, kita yung manggiraray, bata medyo maluloy nga ng ekonomiya ta. Nagdugang pwede madakol ang papakaunon, so baka magkulang ang pagkaon, so magparataranom kita, magpararataman kita, back to the basics kita. To be sure mga tugang na food security ta is intact pag-abot po ang panahon. Alright? Bueno, dagdagan tayo ni Stong Nalali po niyan sa Luans. This time, naman kita kay The Flash, Luwens Mursi Barcena. Ang pitong aldaw na. Luwens, go! Yes, salamat tabi partner Mar. Maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta na ngapudan sa liwat. Si Department of Health o DOH the Bicol Regional Epidemiology Surveillance Unit Officer Dr. Aurora Daluro sa publiko na sa buton kung natata medyo nahuhudyan-hudyan ang mga aki kaysa sa may edad na para mabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ini ani pinagunambitan ka na sambitan ng doktora sa ginibungo niya na virtual press conference na inatindiran on assignment kan DC Gibeños na ang mga 18 anyos pababa kaya daw susog sa iya makusog pa ang udog asin kayang malabanan pag tinamaan kan COVID-19 kaysa sa mga may edad na nasa trabaho asin nagluluya na ang resistensya. Pinaglinaw pa ni Daluro na kung natata A1, A2 asin A3 ang prioridad ngunyan sa global prioritization na protocols ini asin iyo ini ang paagi ngani na magparalako pa ang helang kan COVID asin maabot ang herd immunity. Alaga di pinagurumdumang girari ni Daluro na ang COVID-19 vaccine pampakusog lang ini ng immune system atin sumunod mang girari sa minimum health protocols para dahil talaga tamaan ka na sambitan ng helang. Pero sa iyang ipinagunabitan tabi partner Mar, na sa mga 18 anyos pababa na may mga comorbidities na, pwede na ining bakunahan, alagad kung healthy man, alat-alato na sana daw ang mga panahon kung narin ini mababakunahan, tangani ng ma-attain man ng herd immunity sa mga parte kan edad na ini. Iyo pero narin talaga ang rollout kan A4. Dai patabi partner Mar, dai paki di ba? Sa mga previous reports ninda, and even si director, Vera, nagpapahayag na may sasayandang nakalap ng mga impormasyon, as in pag-aadal, ang nagdadaranin COVID infection sa mga harong, as in sa mga opisina, sa mga nagtatrabaho. Correct. O niya, an A4 ba gayon sa mga essential workers? Correct. Ano ang nakakapugol, tada ipanakaabante? Ang nakakapugol tabi partner Mar, tasusog kay doktorita baga kung matatandaan, iyo sumaluyang bilang kan mga A2 buda A3 na nababakunahan. Iyo, at pigiling ko baga, 300,000 plus yung A3, Roger. 440,000 plus yung yung A2. Oho.
Pero dahil pa nga ni nakakabanga lamang. Dai pa nga Anong ni sabiyon? Tuwan po. Ala to nindang maubos yan bago ninda irangkada so A4. Baka maubos kita digdi. Kung ano ang logic ninda na ang nagdadara ka yan sa mga nagtatrabaho, mga essential workers, katataday pang bibarakunaan. Roger to the tabi partner bar. So nakaingin sa na pala niyaw. No. Pag natambahan ta si Dr. Vera, tayo na kita mismo maapot. Tagalibong di ba? Sabi ni dahil pa nag-roll out, pero as per the record, iguanang nabakunahan, may iguanang nga naka-second dose. Paano nangyari to? Roger to that. Di ba? Ayan. Sana paliwanag din yan. Tanganing di man magtaka yung iba. Baka Roger. magluwas, baka nga totoong may favoritismo kayo. Di ba? Correct. Yan. Roger to that. Para maliwanag lang. Roger. Because sabi ni Secretary Galvez, walang favoritism pagdating sa bakuna. Roger. Eh bakit dito sa probinsya sa Bicol, hindi pa nakakarating sa A3, may nabakuna ng A4. Roger to that. Yung mga gusto magpabakuna ng A4, ayaw nila kasi hindi pa nag-roll out. Oho. Doon ako nalula. Roger to that. Di ba? Remember na yung mga ibang A4 nagparehistro sa mga lokal na gobyerno. And they are waiting. Di ba? O, buda talagang excited na sa iba? O kaya kadaklan nga ni? Tapos siyempre na-realize na kasi araw gani kan ang trend ko niya na nagdadara kang ulakit yung mga nagtatrabaho. Roger. Di ba? Kaya sa mga nasa A4 man, o yan na magpabakuna, tamo yan ninda, sa isinda baging career. Tayo nga niya na A4 bagayan yung essential workers. Inisip ko Roger. sabi ng mabuhay kan ekonomiya. Why is it? Anong nag-hold sa inda? Nadaiyan ni Abante? Iyan na nga po. Iyan. Ako alam ko na. Ano ang timbag? Kulang sa bakuna. Pwede. Kaya lang, apisar kang kakulangan sa bakuna, may naisingit pa. Oo. Paano naan? Iyan ang saro pa. Pasaway niya ng Mario ni. Nagapot lang po. Sabi, nagapot sana. Roger to that. Sabi nga ni kayan, all in COVID is fair. Sige. Roger, so yan tabi partner bar. Abangan ang ipapagkaya ng mga updates. May kinaraman sa pinagatitirang ka DCGB News on assignment na virtual press conference ang Department of Health. Ako po si LBB, salamat Marinaga. Thank you very much, LBB. Oy, good morning sa mga tagapangantabay nga to. Hello kay Kuya Bob. Romeo Cantano, good morning. Mar, very long time no see in personal because of pandemic. Si Riman si Abit na Polidario, bakunado na nga daw kaninot na dose, mahalat na sana para sa second dose. Ay, very good. Marahay na aga ngayon, tabi DCGB. Si Joel Barameda man, kung araw nga ka na dahing magaganda, kulit ka mapabakuna. Yan, precisely. Bueno, partner Alar Mario, nasa linya ready na. Partner, Marino, go! Yes, ready naman magpabakuna. Kaya lang, Hindi pang bakuna. O di pa, bigol na out. Anyway, partner, virus kontra vaccine. Yan ang sitwasyon mo niyan digdi sa Legazpi City Convention Center. On sign punto ka sa bagong atabunon. Ay nagkukulpa ang tao digdi. bako ang madian man sana. So, mga nakapa-QR code na. Saan sabi mo, garing maluwasin daning itong garo lista na ngaya, halimbawa ngaya, so nakapagparistro kang Pebrero, yung na madalagad dyan. Eh naman sa sunod mo yan, partner. Ay, ano problema? Di ano yan? Oo. May kakumudar ang gabos? Oo, may kakomodar na. Okay. Well, so na ito sana. Seroso ang Nakalinya magraray. ka. Grabe, matindi ka sumago pa ini na tabunon. Dari na baga so alas na padubli-dubling kurikot. Aros ano kining compound na ini kan LC3 pasiring digdi sa Pepperland Hotel baga. Okay, digdi ang tao digdi ano kung naman sa may dating opisina kan OCNR. Ya, kumusta man ayan? May mga, nakakompleto mang kiparapernalya. Dahil ako nakakasirit naman sa laog. Pero sabi sa feedback katuya,
ayos man. Ang priority talaga sa mga senior citizens. Senior citizens, yan. Yan A2. naman sa laog. Pero paluway-luway, nag-uusad man. Kaya lang, ang sabi ba ni Mayor, yan na daw, sa Kontraga, may 5,000 na vaccine na nag-abot. Kaya lang, sa taong ining nakapila, kung baka sa bagong tabunon, without na kayahon kan 5,000 na yan na vaccine. At kanakulang kang tao, tayo imagine mo, kung sa bagong tapunonong pa, nagkun mo niyan, aros na nagkukulpa, partner. Pila digdi, talaga lang talaga, ay karauna na ganyan, ay ng panguruntuan. Sabi nga ni Badigdi, nabuyo nang nagsakripisyo. Oo, di nga, yung markada tao, di kampang ko, biskwit sana. Yan, pwede itudok sa gutom. Na? Pwede itudok sa gutom. Hindi siya ay sigdiyo. Yun, ano yan, laban ni kita. Ang nangyayari ni partner, vaccine kontra virus ini na trusuan ang tao. Di siyempre may virus. Ayun, oo nga. Anyway, pag loud mo, papabaksinan ka man, di kanaban agad virus sa vaccine. Kabagay, pag log mo dyan, marireparo ka. Kung may problema ka, bako man tulos-tulos sa babakunahan ka, maagi ka dyan sa pirang stages para interviewin ka. Yeah. Diba? Totoo man, may proseso pa man sa laog. Kung may kalintura ka, na ka man dyan tirahon. Di ba, ikalintura na hindi ka pipila. May nitunon ang panahon. Kanya-kanyang tagaw, ano style. Ang yayari. Ay, Diyos ko. Okay, so yun yan sabi, partner, ang sitwasyon digdi, LC3, sa pag-observa sa pag-upangatabonon, pinalikan ko niya talagang araw mangyan ka ni ang sitwasyon digdi. Report, Mario, ni CGB. Thank you very much, Partner. Yan po ang sitwasyon dyan po sa Legazpi City Convention Center. Lipat kita naman kay Pading Jomar Pian sa First District. Pading, good morning. Please come in. Salamat, Padi. Maray ko sa mga parantabay. Halos paano na naman ang mga hospital sa First District ng Albay. Kakseptar yung mga pasyente na ito bagang sa mga COVID suspect and antigen positive. Ini ana-obserbaran kan di CGB News matapos na manaro-saro na sana ang naaako kan mga pribadong ospital. Nagaako manangkat kining mga nagpositibo sa antigen para sa indang pulungon dahilan sa kadakulang kan mga pasyente na may mga sintomas ng COVID asin itong mga nagpositibo sa antigen. Nagluluwas pa din na bago kapag ako sa ospital, i-antigen mo na. Tapos pag-positibo ka, igwasan ng mga lugar, kwarto na para sa inyo, isolated ka mo. Samantalang sa mga bakuman positive sa antigen, tuman mang kirari sa mga regular na kwarto. Alagad napapano na naman ang mga espesipikadong kwarto sa mga araw kaining pasyente. And pangapudan man kan local health office kan tabako na itong sa mga nakaka-contact kan mga nagpo-positibo maski sa antigen pa sana iyuan magpasiguro na asin mag-isolate na. Pero ako diyan pare nagpa-antigen ako niyan. Parita negative. Sa susaro kong amigo dinarami sa ospital ka actually ba ko man ako nagdara dinarakan pamilya sa ospital Kasubago positive sa antigen to pigkapos-kapos ang hinangos nasa loob na kat ospital inadmit na punta ko siya kang Martes nagibahan kami kan Martes nagpa-antigen na lugod akong diretso to pa siguro maray sa nata negative ban tabi pa rin. So, yung man yan ang naging instruction kapag ipagulay niya ito sa nagkakirang doktor na kung igwa ka mong kamidbid na naging contact nito na naraman itong nag-positive sa antigen pa sana, mas maray na magpa-antigen na asin mag-isolate para kung sakali dahil na magka-aurolakitan pa kung ikaman mag-positibo. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Pading Jomar. Yan po ang mga sitwasyon nato dyan sa First District pangyayari ade. Malapit. Kasod ba naman sa muya puro mga akyan tinamaanan?
Mga aki ka, boss. Iringat po tabi. Iringat sana sa buhay. Huwag nang pasaway mga tugang oras nga to alas 11:31 na nin pagka-morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Hello, good morning mga kaibigan. Ako po si Ma'am Nins Rosal at kayo po ay aming muling iniimbitahan sa darating na Sabado, July 10. Ang Nins Wellness Center po ay nasa Away, Barangay Hall, Barangay Away, Donsol, Sorsogon. Simula alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. Meron po kaming libreng health analysis, libreng ear spa, libreng therapy at libre pong mga products. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Punta na po kayo sa Barangay Away, Donsol, Sorsogon para po muling magpa-detox at malabanan ang mga malubhang karamdaman. Maraming salamat! Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etchopuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest
chances. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga dogang, balik po kita sa programa.
Ayan, tig-text ako ta si Doc Manny Estefona kung di ba ka-busy, ano? Para masabutan ta. And good morning kay Sir Rome Candasa. Yaon sa Digdi sa Ligaspi, nagdadrive na siya sa Washington. Hello, Sir Rome, ingat po tabi and happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan. Kailan tayo magkakapi, Sir Rome? Ha? Yan. Tagal-tagal na rin tayo hindi nagkita, no? Long time no see. Sa mga amigo niya to, mga tugang. And duman sa mga kababayan ta, magayon ang development kaya itong inot ng pigpresentar baga na ano yan? Bamboo Pavilion. Karong sabi nga ni Kayan magiging showcase ito, mga tugang Bamboo Engineering. Digdi po sa probinsya Canalbay. Ito ang edipisyo na nahiling ko, mga tugang, na pure bamboo ang ginamit sa structure, pagkatapos mga tugang dainim pako. Dahil nagamit ki pako. Combination, mga tugang, kan mga nakakalap ng mga materyales na nasa palibot. Malapit na. E lingkod yan, mga tugang, siring sa Indonesia, sa Thailand, sa Japan, sa Vietnam, mga tugang, dit na nagkakago ng interes ang mga kababayan tadig sa Bicol region. And yung ano yan, Team Lakay sa Kalikasan, mga tugang, may pigibo na po na showcase dyan po sa Silveranza Farm sa Banwaan Kamalilipot na sarong klase nin building structure na gamit, mga tugang, mga bamboo, dining steel. At mga tugang, nagluwas na sa pag-aadal duman sa mga abantidong nasyon na ito na nga tayo itong pigamit ninda because sabi ninda sa panahon ngunyan sige na anroluya kang bakal. Ano na, mga recycled na bakal, nagilpok sa na ngaya. Saka madaling kalawangin. Okay? Duman yan, nailing da itong duman sa Thailand, sa Vietnam, sa Indonesia, mga bamboo. May mga second floor pa, puro bamboo ang ginamit. In place of steel, mga tugang, para po sa reinforcement, ang bamboo, mga tugang, most particularly sa marurugi, ang pinakang the best choice for replacement sa steel. Dahil duman sa pig-aapod nindang tensile strength, mas matindi, mas makusog, sabi ninda, kaysa sa bakal mismo. Yan po ang mga statement kining mga nasa nasa bamboo engineering. Okay? Ini ngaya mahalo inin hanggang 20 taon pag na-cure kimaray. Di ba? Ayan ang sa tuya, dito sa Pilipinas, yan po ang nagiging pagduwa-duwa dyan. Badali, bagang yung bukbukon yan. But then there are now steps, mga and then, may cure na dyan. One of which, yung saro na sistema is yung pigamitan, mga tugang ng borax solution. Di ba? Na pagkapaluda mo, niya pa sa mga dahon, ibababad mo duman sa borax solution. Nganing i-absorb kang bamboo, kan marurugi sa borax solution, mahali to sugar, na iyong pigbubukbok, mga tugang, sa marurugi. Kasi sa bamboo. May saro pa na pwedeng duman, mga tugang, sa brackish water. Ibabad mo duman pabulusan mo duman 10 aldaw, sa nagbubulos na ito na brackish water. Pag sinabing brackish, mga tugang, pinagsalak, natabang at saka askad. Yan pigibo niyan sa TV. Kung saan kinuasupi gamit duman po sa Silveranza Farm. Brackish water.
sabi ninda, we shy away with using chemicals. Kaya yung brackish water ginamit. Linuho sa mga buko baga, duman sa laog, tapos pinabulusan nito. Pinagbaba duman ng 10 aldaw. And then after pinamara, bago ikana, hinali mga tugang so kiniskis. Itong makinis baga. Kayo pa palan ito na umpaduman mga tugang so pigdadayo kang bukbok. Nakyo na nahali na, ikinana na. Ngunyang pig-ato pa na. Siguro mga nasa 75% nagarong completed so ato. Ano tabi, Sir Marlon Longabella at saka kay Bambu Guru, si Brad na Uti na Romero, yan, na maka-excite ang sa indong pigigibo yan, no? And nabilib din ako dito na Dr. Clyde at saka kay Ma'am Renz na, na kopita. Apera duman, igwa pa sinang structure na ginibo duman, ha? Na combination naman ng bamboo and yung coconuts. Yung bunot baga na pinisi na ginibo nila itong garo kubo-kubong sa tribo, ito ang gamit. Imbis na dahon ngaya ning langkoy baga o dahon ning nyugbako. Ito ang ginamit. Magayon, ha? So, yan tamailing na yan, pwede pala. Ha? Pwede pala. So, ang kaipuan lang, halap na ng mga information kayo kulang lang kita digdi. Pero sabi ni Father Momoy, it can be propagated. And sabi ni Uti na Romero, pwedeng i-propagate. So, yan siguro ang dapat niya itong pagdesisyonan. Padakulun tayan. Kamaabot ang panahon, mga 20, 30 to 40 years, baka wala ng kahoy, at sa kapoy parang kita may bamboo tayo na pwedeng gamitin sa pagtayo ng bahay. O, di ba? Okay, wala nang mawawala dyan. And marami ng mga species din na pwedeng gamitin. Kasabay sa mga iron bamboo. Aram mo, Nald, itong iron bamboo. Minadakula ito ning garo na lawas ko. Kaya po tabi, mga dagdag lang pa nakaaraman sa aramon niya to na wag nating ignore yung bamboo. At saka dapat makaako na kita kung paano yan i-harvest. Diba? Dapat yung tama bago itong nararaot siya. Aning magparadakol na siya. Dapat pala yan, Nal, piglalagadi. Ailing ko yan duman sa Vietnam. Piglagadi. Tangani na pantay. So inalian, pagkatapos duman mismo sa pantay nito, duman siya nagsusupang giraray. Yan. Tapos, may bagong mga sistema na pag-propagate kayan. May mga nahiling kita, including duman sa Davao and sa ibang areas, General Santos, na nagsisimilya sinda kayan. And digdi sa may parte kang Bulacan, I think mayroon nagsisimilya. So, sana madugangan tayan. Tama-tama po yan sa mga agriculture. Balik kita sa basic agriculture. Yung bahay kubo baga is yan, saraw sa party yan, ang kultura di ba? But this time, bako ng ordinaryong bahay kubo ang ginagawa because of the bamboo, kundi mga engineering works na, mga building ng makakusog na pwedeng tumagalan sa mga bagyo, mga tugang because of, ito palang bamboo is 6 times mga tugang, more than 6 times stronger than the steel. Yugunan mo yan. Igbawasang basang ta sana yan. Okay? So, kaipuhan, mga tugang ang mga bagay po na ini. Alright? So, yan po tabi, mga dagdag lang yan para po duman sa mga kababayan niya to na nag-aantabay, naghahapot, ano na nga tamang angkot yan. Ano mangyayari sa tuya. Ayan. Thank you for the greetings po, sabi ni Sir Rome. Ayan. No rin daw makatana ako ka itong black moist. Chocolate moist. Pag iguana si Rome, deliveran mo ako ta. Paborito ko ito. Saka sa iba pa na mga mga produkto mo sa bakery, sa baking ni lalabs mo. Ayan, alright. Okay, duman po sa mga kabarangay ta,
Abangan na lang po at mabalik kami naman ni Father Momoy pag ito may atop na. Igwa ng salog na kung nailino ka naman enot dahil pa masyado yung structure pa sa langon yan. May itsura na po tabi, magayo na. Ha? So, ang tabi na lang sa mga masunod na mga episode sa programa. And sa aga, wag ko kayong bibitaw sa tuyang programa sa Boses ng Kapalibutan with Father Momoy. Special feature tamang ginari pagpadagos po kayo ning pag-aaram ta kan mga sitwasyones kan elektrisidad ta. We will be featuring mga tugang the board of director kang Aleco para masabutan ta anong papel nindangon yan matapos kang pagpirma ning concession agreement with the San Miguel Global, di ba? Na inassign man so APEC na magpadalagan ni dito. Masabutan ta. Iyon baga so mga gusto kang mga tao na ibalik na da sa Aleco, di aramon ta. Kaya ba nila nang bumalik? Ano bang status na? Para masabutan ta po ang mga sitwasyones. Okay, so and sana baka makasama natin tomorrow si Vice Governor Grex Lagban kung ano man ang magiging plano ninda na at least ma-regulate lamang kung in kaso ang sarong public utility, kiring kang service provider sa kuryente na nag-fail sa indang sinumpaan o kaya sa indang pangako. Okay? Diba? O duman sa pangako, mga tugang papakarayon talaga ninda ta. Pag abot ninda, paglaog ninda, o ba prior to panglaog sinda, talaga may problema na. Yung kababaang koleksyon, yung papropalsok na ilaw, yung mga lumang mga ekipahe. Diba? Those are the 3 major na problems. Now, after pirang taon, kumusta na? May pagbabago na ba? O baka naging worsen pa? Alamin natin yan sa, may say pa ba ang Aleco dyan sa padalagan dyan? Because they are the franchise holders. So, araming tayan po sa aga. Takauronan ta so, presidente kan, board of directors, mga tugang kan Aleco. Alright? Ayan po tabi, mga kabarangay, para po sa mga kababayan ta. Madumana kita, mga dugang, para po sa mga kababayan natin. Thank you very much po pala. And duman sa mga kababayan ta, malapit ng eleksyon ha. May mga nagpaparamdam na naman. May mga nagkurusog na naman. Sa mga eleksyon na, sa mga day nakakabuhat ka nito, nakaburuhat na ko niya. Nagralawas na, sige ng kaway-kaway naman. Parang close kayo ha. Maraya ka pa ngaya. Ay, maduwa na po kita, mga tugang. Good morning po sa Saindo ka po. Salamatan sa pagantabay. Tabay-tabay, kamarin Ronald Baldo. Ito po si Mardy Love dahing iba. Thank you. Abangan, masunod na programa. Bareta alas 12. There's a calm before the storm. I know It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee